una na ko'y babae dito sa altar sa kamigulo, tingin ikaw. Patapag ka, Pinel! Bakit ba ako yung sa ako pag ikaw ang tamahatag na kanino ang talag? Habasagda ko! Patitang ko siya ito pa. Sorry. Sorry. Sabi ko lang kasi yun mo yung nakakadap ko, ha? Nakalumdum ka ba, Mami? Dahil lumingon ka kayo believe love at first sight. But you know what, Pinel? Listen up, love at first sight. Listen love at first sight. Di bakit kanina ako pagkababae o mabuhay ka rin matanggal ka kalibutan? Hayop ka! Sorry. Tagay ko lang yung panahon tungkol kay ginagawa ng love is sweetness and the secret life. Please. Tumakoy ko rin mo. Huwag ka pa sa'yo mo mga dawat. Di kayo sinapot ko rin. Sakat ka ng kalintin ako. Hindi ko pa ako kasi yung pagsalit ka rin mo. Isang sagot ko lang sa dili. Pinakakit ka ako rin. Dili ikaw. Ako tumutuloy ang babae na gusto kasi kasi. Nasa sa pilit ka makabiyak niya ang bigas mo nila. Ang hindi, nakakilapag kita. Saan ito pinahe? Paghinap ko na ko. Madam, please! Patulungan ko ako kinabuhi.